Ladies and gentlemen, welcome to Harana Ilocania. You give your hand to me, then you say hello, and I can hardly speak. My heart is beating so. Anyone can tell. You think you know me well, but you don't know me. No, you don't know the one who dreams of you at night and longs to kiss your lips, longs to hold you tight. Oh, I'm just a friend, that's all I've ever been, 'cause you don't know me. I never knew the art of making love, and my heart aches with love for you. Afraid and shy, chance that you might have loved me too. You give your hand to me, and then you say goodbye. I watched you walk away beside that lucky guy. Oh, you'll never know the one who loves you so. Well, you don't know me. Magandang gabi po sa lahat ng mga kaharanistas at sa lahat ng mga nanonood ng ating programa dito sa Facebook at sa YouTube. Magandang gabi sa lahat-lahat na imbag nga rabi tayo amin. Good evening and kumbawa. Andito na naman po tayo, ang Harana Ilocania, and I am Emmy Fernandez. You give your hand to me, and then you say goodbye. I watched you walk away beside that lucky guy. Oh, you will never know the one who loves you so. You don't know me. You don't know me. You don't know me. Yan. Cheers sa lahat-lahat ng mga kaharanistas. At nice kong i-welcome ang ating mga nasa ating screen. Cheers po sa lahat. Well, today, I had a hard time monitoring my pet, Paul. Unfortunately, namatay siya. Oh my goodness. But anyway, that's life. And sabi nga, life must go on. Magandang gabi po. At nangunguna si Ma'am Catherine R. Oichea po. Maraming salamat po sa inyong pag-share always, manang po. And Miss Vilma, who is sending her hugs to us. At sabi ni manang ko Catherine R. Oichea po, good evening to all Kukuharanistas and to Ading Emmy. Good evening to manang ko and welcome to manang ko LCB Raynon. Sabi niya, hello ma'am, good evening po. Ayan. And happy Earth Day from manang ko Catherine R. Oichea po. Likewise, I'd like to welcome our cheerer, Miss Gloria Benvinoto. At sabi niya, good evening madam. Ayan. Nandyan na rin po ang ating kaharanista na si Colonel Cesar Molina. Ayan, magandang gabi sa lahat-lahat ng mga nandiyan at maraming salamat sa mga nag-share ng ating programa. Ayan, nagwa-wave na si Colonel Cesar Molina. Ayan, Colonel Cesar Molina, paki-share naman ang ating program. Ayan.
para naman makita tayo ng ating mga kaharanistas na nandiyan sa Hawaii, sa US. Hello, hello po kay Miss Lou Marie Nitram Martin na sa palagay ko tulog pa hanggang ngayon. At nandyan sa Hawaii si Miss Evelyn Diego Coloma na always busy sa kanyang pagluluto. At nandyan din si Ma'am Alma Agbayani. And hello, hello, belated happy birthday to Miss Ellie Aguilar na nandyan sa Claveria. Okay? At just the other day, somebody called me at sabi niya, alam mo ma'am, sabi niya yung aking husband, sabi niya, ay pinapauwi na ako. Sabi niya, sabi ko naman, bakit daw? Kasi iba daw pag nandoon ako. Bakit nga ba kasi? Sabi niya, iniwan ko kasi na siya kasi nag-over the barcode. Nag-over the barcode, meaning, nangibang, ano ba yung term nila dyan? Nangibang, sumakabilang bakod. Sumakabilang bakod. Hello, hello to Dr. Linglingay Martinez, kilala Kalaramo. Sabi niya, sumakabilang bakod daw ang kanyang asawa. Ayan. And then, nung iniwan na niya, sabi niya, pinapauwi na ako. Unfortunately, sabi niya, nakahanap naman na ako ng nag-aalaga sa akin. Sabi niya, dati siya yung nilulutuan ko, siya yung nilalabahan ko, siya yung lahat-lahat na nasinisilbihan ko. Ngayon, sabi niya, yung nahanap ko, siya ang nagluluto para sa akin. Sabi niya, ang ganda-ganda na ng yung mga nararanasan ko ngayon, hindi ko naranasan sa kanya. Yun, kaya kayong mga boys, mag-ingat-ingat kayo kasi baka mamaya kayo naman ang maiwan na kahit na gusto nyo nang pabalikin ang inyong asawa, ay meron ng ibang nagmamay-ari. Yan. Kung kayo gusto nyo magkaroon kayo magmamay-ari kayo ng iba, paano na kung pinaalis nyo o umalis yung inyong asawa? Ay di tapos meron namang kumuha na iba, di sayang yung paninilbihan niya sa inyo. Kaya kayo, be good. Ayan, number 1, magpakalalaki. At tayo namang mga babae ay magpakababae. Ayun. Magandang gabi kay Ma'am Cathy Chua na nandiyan sa Riyadh. At sabi niya, happy viewing in Riyadh. Ayan, magandang gabi po. And Eljo Castro is watching with us also. Okay, dahil sa, kung nasaan ka man, si Miss, hindi ko na sasabihin. Pero nandiyan siya sa kabila, sa ibang bansa. Yun, nasa ibang bansa siya. Kaya ito ngayon ay kinumpos ko na naaayon doon sa sitwasyon ng naaayon doon sa sitwasyon ng kwento ng buhay ni Miss. Ayan, eto ha. Okay, let's see this song. Popularized by Emmy Fernandez. Ayan, pakinggan nyo po, Ilocano. It's an Ilocano blues. Rumabi manen si piatti dalune sinindiati sila awan ka makita madu apak sukatan awan ka amang yawat mailaan ken ka na anus nga asawa bimabati agdan kas man nakita kami niyo napanadjay kusina awan ka makita
kusina. Awan ka nakita ko, agawid ka asawa. Awan agluto ti sida, at tugawat jay sala. Dito'y agurayaken ka, agawid kang asawa. Pasulko pagkawanen na. Yan ang kanta, yan ang awitin na ang title niyan ay Agawid Kan Asawak. Sa Tagalog, umuwi ka na, asawa ko. Sabi niya ganyan, ha? Sabi niya ganon, bakit mo siya pinapauwi? Kasi sabi niya dito, wala daw magluluto ng ulam niya. Hinahanap niya yung misis niya, pumunta siya sa kusina, wala doon ang misis niya. Pag uwi niya galing sa trabaho, nadatna niya yung bahay nila, madilim, wala pang ilaw. Pagbukas niya ng ilaw, parang nanibago siya kasi walang gumagalaw doon, madilim. So pumunta siya doon sa kusina, wala doon ang misis niya. Nisip niya baka nasa banyo lang, sa CR lang, somewhere. Pinuntahan niya, wala din doon. Tapos nakita niya, wala na yung mga kagamitan niya doon sa sa CR nila, sa shower room nila, wala na yung mga gamit niya. Tapos pagbaba niya doon sa hagdan, sabi niya ganyan, parang nakita niya yung shadow ng misis niya. Nakita niya doon, parang nakita niya. Tapos sinundan niya, pumunta siya doon sa kusina, wala naman siya doon. Kaya sabi niya, umuwi ka na, sabi niya, umuwi ka na. Kasi walang magluluto ng ulam ko, sabi niya. Dito na lang ako sa sala, maghintay ako dito. Kaya please, umuwi ka na. Sabi niya, kung ano man ang kasalanan ko, patawarin mo ako. Ganon, ang problema, yung hinihintay niya, sinaluna ng iba. Kung ayaw mo, di nandito ako, sabi naman niya. Kaya, okay. Sabi niya, Kaya yung mga mga kung ano-ano dyan, mga boys dyan, mag-ingat-ingat kayo kasi akala nyo, ganun lang kadali. Kasi ito namang susunod na awitin natin, eto pala, bago tayo magchismisan dito, nakalayo na itong, hello to Sir Jeffrey Salmon. Magandang gabi po sa inyo dyan, kung saan man kayo, Sir Jeffrey Salmon. Good evening. And maraming salamat sa heart, Miss Catherine R. Oitiepo. And also, Miss Janet Castro is watching with us. From Canada, I'd like to welcome Miss Janice Agundang. Also from Canada, Miss Marilyn Agrakelnat. Maraming salamat po, marang ko. And sabi ni Dr. Linglingay Martinez, kilala, have a lovely evening, Gayem. Sabi niya, bumabati po ang ating si Miss Marilyn Agrakelnat ng good evening ading ko and all Haranistas. I'd like to welcome Henry Ladia Alegre. First time ko pong makita ang inyong pangalan sa aking screen, Sir Henry Ladia Alegre. Magandang gabi po sa inyo and welcome to Harana, Ilocandia. Ayan, sabi ni Miss Janice Agundang, kaya importante ang ilaw ng tahanan. That is right, yun ang ibig sabihin din ng kanta na yan. Pag uwi niya, madilim ang bahay. Kaya sabi, tama ka Miss Janice Agundang, importante ang ilaw ng tahanan. Kaya kayong mga boys, ayun, nagbatian sila. Hello daw, badging Jeffrey, sabi ni Miss Janice Agundang. Ayan, kasi, alam nyo minsan, tayong mga babae, matiisin kasi tayo na kahit na nakikita na natin na yung asawa natin ay kung ano na ang ginagawa, minsan nagpapasensya tayo, iniisip natin palagi kung bakit niya ginagawa yan. Di ba? Iniisip natin, bakit niya ginagawa yan? Masakit man sa atin na nakikita yan. Iniintindi natin sila kasi ang sabi nila, they are always be boys. Pero hindi naman pwede yun na tayo lang palagi ang umiintindi. Di ba, Miss Janice Agundang? Kailangan sila, intindihin din nila tayo.
From Australia, I'd like to welcome Miss Excel sa Agbayani Johnston. Kumusta po kayo dyan? Sabi nga napakasakit sa ating mga babae. Yung nakikita natin, eto na nga lang masakit sa atin yung nakikita natin na yung asawa natin ay merong ibang minamahal, nagbibigay siya ng importansya sa ibang tao. Samantalang tayo na nagluwal ng kanilang mga anak, na nagdala ng kanilang pangalan, nagdala ng kanilang dugo, hindi man lang nila tayo binibigyan ng kahit kaunting importansya man lang. Okay? So, minsan itong awitin nating susunod, sabi niya, mas maganda pang maging blind na lang ako kaysa sa makikita ko na aalis ka o sasama ka sa iba. Alright, ayan, yun lang Okay, I would like to give you a song, another one. Tonight, may mga blues po tayo ngayong gabi mga blues, ayan. And I'd like to dedicate this song to Mr. Henry Ladia Alegre, bago po siya sa ating Harana, Ilocandia. Something told me it was over when I saw you and her talking. Something deep in my soul said, cry girl. When I saw you and that girl walking around me, I would rather go blind, boy, than to see you walk away from me, child. Now, so you see, I love you so much that I don't wanna watch you leave me, baby. Most of all, I just don't wanna be free now. I was just sitting here thinking of your kiss and warm embrace, yeah. When the reflection in a glass that I held to my lips, now baby, revealed these tears that are on my face. Ooh, and baby, I'd rather be blind, boy, than to see you walk away from me. And baby, I'd rather be blind than to see you walk away from me. To see you walk away from me. Ooh, baby, I would rather be blind than to see you walk away from me. Yun. Well, I would rather be blind than to see you walk away from me. Going back to my screen, nandyan na po. Si Manang ko, Eleanor Versosa, who is watching with us, at bumabati po siya ng good evening, ading ko. Sabi niyan, good evening to all kaharanistas. Also, I'd like to welcome Mr. Engineer Edison Cruzado Abajero, na nandyan sa Kuwait. And of course, Maria Elena Arcangel, who is watching with us. At bumabati po thank you very much for the big heart, Manang ko Catherine R. Oitiapo. And sabi ni Miss Eleanor Versosa,
naimbag nga rabi ka kayo amin a kalugaran dita Claveria. Ayan. Okay. Dahil nga blues, andito na ang mga kasayahan ba? Kasayahan, alright. Kasayahan ng ating mga magagaling sumayaw. Well, magkarabi tayo mga kaharalista. Watch it from Kuwait. Black is black. I want my baby back. Hey, so sad. It's gray, it's gray. Since you went away, what can I do? 'Cause I feel blue. I have my way. She'll be back today. Hope she don't intend to see me again. What can I do? 'Cause I feel blue. I can't choose. It's too much to lose. But my love's too strong. Maybe see you'd come back to me, then I can't go wrong. That is bad, that I feel so sad. It's fine, that I won't be peace of mind. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose. It's too much to lose, but my love's too strong. Baby, I see you'll come back to me, then I can't go wrong. Black is black. I want my baby back. It's gray, since you went away. What can I do? 'Cause I feel blue. 'Cause I'm feeling blue. Yun, black is black. Yan ang mga awitin na dapat nating isayaw. Well, anyway, let's continue dancing, and I'd like to welcome from the other screen once again Miss Edna Agbayani. Ayan, Miss Edna Agbayani. And hello once more. Tumanang ko Marilyn Agra Kelnat. And the beautiful Miss Ellie Aguilar. Hello. Kumusta po kayo? Kumusta kayo dyan sa Claveria City? Hey, Susan, please don't talk about love tonight. Please don't talk about a sweet love. Please don't talk about being true. Know that troubles we've been through. Oh, please don't talk about all the plans we had for fixing all this open romance. I wanna go where the people dance. I want some action. I wanna live action. I got so much to give. I wanna give it. I wanna get some too. Ooh, ha, ooh, ha, ooh, ha. I love the night. I got to get all the hips all around. Yeah, I love the night.
else I want some action. I wanna live action. I got so much to give. I wanna give it. I wanna get some too. Ooh ha, ooh ha, ooh ha. I love the nightlife. I've got to boogie on the disco round. Oh yeah, I love the nightlife. I've got to boogie on the disco round. Quezon City, si Miss Lily Tumaneng. Hello, hello, hello sa lahat ng mga kaharanista. Oh, I love the nightlife. I've got to get all the disco round. Oh yeah, I love the nightlife. I've got to get all the disco round. Oh yeah, I love the nightlife. To boogie on the disco round. Oh yeah, I love the nightlife. I've got to boogie on the disco round. Oh yeah. Yun, I love the nightlife at sabi ni Mr. Almar, Miss Almar Alcantara. Welcome, welcome to our Harana Ilocania. At let's continue our beautiful and beautiful dance. At nandiyan na po sila. Yeah na. Hello, my beautiful Ate Ellie Aguilar. Belated happy birthday, sabi ni Ma'am Cathy Chua. Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself on the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town, there's no need to be unhappy, young man. There's a place you can go. I said, young man, when insured on your door, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. Woo, let's do this, come on. Fun to stay at the YMCA. YMCA, they have everything for you meant to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. YMCA, you can get your hair clean. You can have a good meal. You can do what about you feel. Come on, young man, are you listening to me? I said, young man, what do you want to be? I said, young man, you can make real your dreams, but you got to know this one thing. No man does it all by himself. I said, young man, put your pride on the shelf and just go there to the YMCA, and your day can help you today. Woo, come on! It's fun to stay at the YMCA. YMCA. Have everything for you meant to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. YMCA. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do what about you feel. Young man, I was once in your shoes. I said I was down and out with the blues. I felt no man cared if I were alive. I felt the whole world was so tight. That's when someone came up to me and said, young man, take a walk in the street. There's a place there they call NCA. They can start you back on your way. Here we go again. It's fun to stay at the YMCA. YMCA. They can have everything for you meant to enjoy. You can hang out with all the boys.
pinawisan ang lola niyo. Yan. Ano ba yan? Why? Attention, sabi. Wala kasi si National Secretary of YMCA, Sir Pablito Itabukol, na magturo sa atin yan. Ayan. Sabi ni Ma'am Catherine Orochepo, YMCA, attention, Pablito Itabukol, sabi niya ganyan. Okay. Ayan, baka dati nalibtawa ka, baka may nakalimutan akong banggitin at shout out kung sino man ang nagpapa-shout out. Ayan. Haranistas all over the world. Let's dance and enjoy the music. Let's join a very energetic host, Emmy. Thank you very much, Ma'am Cathy Chua of Riyadh. Ayan, kumusta po ang inyong mga estudyante at mga co-teachers dyan? Nagsalatan ko na ni Ma'am Catherine. Oy, tiya po. Ayan. Paano ba yan? Y, sabi niya, M, tapos C, tapos A. Ayun. YMCA. Ayan, maalala ko talaga yan. YMCA. Okay. Nandito na naman. Ang bilis-bilis talaga ng oras. Pagkaharana, Ilocanja ang bumanat. Sabi nga, ang bilis ng oras. Pagharana, Ilocanja ang bumanat. Ito na naman. Yung susunod nating awitin na ito yung awitin ng mga gusto nang maghiwalay pero hindi sila nakakapaghiwalay. Bakit kaya? Hindi madali ang makipaghiwalay lalo na kung may mga anak. Nung una hindi ko yan maintindihan kasi hindi ko pa yan naranasan yung makipaghiwalay ka na hindi ko maintindihan kung bakit yung mga anak ang magsasuffer kung makikipaghiwalay ka. Now I know how it feels. Well, yung mga nakipaghiwalay na dyan, alam nyo ang ibig kong sabihin. Alam nyo na yung paano yan. Paano maapektuhan ang ating mga anak kung tayong mag-asawa ay maghihiwalay. Kaya hindi natin dapat iniisip lang ang ating mga sariling kaligayahan. Kasi nandiyan ang mga anak na wala namang kasalanan na sila ang mabibiktima sa mga nangyayari sa ating mag-asawa. Bakit nga ba naaapektuhan? Bakit ko nasasabi o bakit sinasabi nila na pag naghihiwalay ang mag-asawa, apektado ang mga anak? You know why? Kasi emotionally. Biro mo kung maghiwalay kayo, yung anak ninyo, nandiyan sila sa gitna. Hindi nila alam kung kanino sila sasama, sa tatay ba o sa nanay, and yung kanilang komunidad ay para bang sasabihin na, ayan, naghiwalay yung mga magulang niya ganito. Yung bata ang parang kaslangay, sumagapsat, kaslangay siya yung punching bag sa lahat ng mga pangyayari. So, as much as possible, kung pwede pang i-save ang ating relasyon o ang ating married life, isa-save po natin para hindi po magsasuffer emotionally ang ating mga anak na wala naman silang kasalanan, wala naman silang alam sa mga pangyayari. Kahit pa naman ipaalam natin ang ating mga desisyon, pero hindi rin nila, yung iba, hindi nila maiintindihan kung bakit. Kaya kung gusto nyo maghiwalay na lang kayo, yung maliliit pa, yung wala pang mga isip. Wala pang mga maiisip. Tsaka, bakit pa kayo mag-asawa kung maghihiwalay din lang kayo? Well, sinasabi ko nga na, hindi ang third party ang dahilan para mag-suffer ang inyong mga anak o para maghiwalay kayo. Pero, mayroong mga kamalian na siya yung point, yung punto na sasabihin mo na hindi ko na kaya ito. At pag na-reach yung point na yan, yung isa na lang, no, kung baga sabi nila, sa isang salok ng bigas, sa ngarakam langanan, na? Pero yung isang rakem na yan ang nakapuno ng salok, at na-corner ka na, and you do not know what to do, at nandun ka na sa isang corner na wala kang alam gawin kung hindi mag-fly out ka na. So, huwag niyong gagawin ang isa na yan, isang bagay na yan, para mapuno ang salop. Oh, eto na naman. Ay, my goodness. Eto, kanta na nga lang tayo. Kaya mahirap, no? Mahirap. Sa atin ding mga mag-asawa, sasabihin mo, sige, maghiwalay na tayo. Pero pagdating ng katotohanan, sasabihin naman kung talagang mahal ka o mahal niyo ang pamilya ninyo,
Napakaraming give me one more chance, give me one more chance, and give me one more chance. Ayan. Binala, give me one more chance, give me one more chance, and give me one more chance. Walang katapusang one more chance. Pero ito yung sinasabi ko, huwag na huwag niyong gagawin ang isang kamalian, isang mistake, o isang kasalanan para mapuno ang salok. At pag napuno ang salok, kirasam nada. Huwag niyong gagawin yung isang bagay para mapunta ang partner niyo doon sa sulok na wala na siyang pupuntahan kung hindi lumipad, mag-fly out. Alright? Para po sa ating lahat ito. Yan. Ano naman ba yung mga pinagsasabi ko dito? Hello. Miss Linglingay, Dr. Linglingay Martinez, kilala Ramos, as very well said, kayan po. It's sad to think we're not gonna make it, and it's gotten to the point where we just can't take it. For some ungodly reason, we just won't let it die, because neither one of us wants to be the first to say goodbye. I keep on wondering what I'm gonna do without you. And I guess you must be wondering that same thing too. Hello to Mr. Desi Arizabal of Bayview. So we just go on together, living a life, because neither one of us wants to be the first to say goodbye. Every time I find the nerve, every time I find the nerve to say I'm leaving. Old memories, those old memories get in my way. Lord knows it's only me. Only knows it's only me that I'm deceiving. Oh, when it comes to saying goodbye, there's a simple word that I just cannot say. There can be no way this can have a happy ending. No. So we just go on hurting and pretending. And convincing ourselves to give it just one more try. I guess neither one of us wants to be the first to say. Neither one of us wants to be the first to say. Neither one of us wants to be the first to say farewell, my love, goodbye.
Neither one of us wants to be the same, wants to be the first to say goodbye. Walang isa sa kanila kasi ako na sana ang magsasabi ng goodbye. Kaya lang iniisip ko rin kung gaano kasakit sa kanya yan na sasabihin kong, this is enough. I'm flying out. Or sasabihin ko sa kanya na, hindi na kita mahal, hindi na kita maintindihan, hindi na kita maunawaan, nawala na ang respeto ko, nawala na ang pagmamahal ko. Well, ito pa ang isa. Mawala man ang pagmamahal niyo sa isa't isa, mas magandang maiwan ang respeto kesa naman hatred ang may iwan sa inyong dalawa. Pero kung hindi na talaga, pwede. Kasi minsan, no, sasabihin nila kung ano man ang kasalanan, kung meron mang third party, sasabihin niya yan, hindi ko na yan kinakausap, hindi ko na yan mahal, hindi na kami nagkikita. Pero mind you, kung kayo kaya ang makipagrelasyon ng 1, 2, 3, 4 na taon, kahit pa isang buwan, kung yan talaga ay minahal nyo ng buong puso, hindi mo basta pwedeng sabihin, hindi ko na siya mahal, or hindi ko mahal. Nakisama ako sa kanya pero hindi ko siya minahal or hindi ko siya mahal. That's not right. That is not true. That is very unfair. Kung magmahal ka, you should be proud of it. Kung magmahal ka, ilantad mo sa buong mundo. Walang kwentang magmahal ka o walang kwentang makipagrelasyon ka kung itatago mo rin lang o itinatago ka rin lang naman. Diba? Alam nyo, kahit mahal nyo ang isa't isa, kung nagtatago kayo doon sa kaibuturan ng inyong puso, bago kayo matulog sa gabi, minsan naiisip nyo, tama ba ito? Mag-give up na ba ako? Pero dahil nga sa mahal mo yan, handa kang magsakripisyo, handa kang magtago, handa ka rin at tatanggapin mo rin na itatago ka. Pero hindi dahil sa itinatago ka ay hindi ka mahal. There are love that comes. May pagmamahal na nangyayari sa maling panahon, sa maling lugar. At kung mali man yan, huwag mong takpan yan ng iba pang pagkakamali. Doktora Linglingay Martinez, kilala ka laramo. Ano ba yung mga pinagsasabi ko dito? Ayan. Basta ang alam ko dyan, hello to Mr. Victor Aguda. And, nadala na naman ako sa mga pinagsasabi ko. Cheryl Ann Agbayani, hello po. And Hazel San, thank you for the appreciation. And Mr. Jesse Arizabal, watching from Bayview, thank you very much for the flower. Miss Catherine R. Oitiepo. And Ma'am Kathy Chua of Riyadh says, my friends said they like your songs well and your beautiful voice. At sabi pa, you're such a good-looking sweet lady. True lala, wow, good-looking. Nakakataba ng puso. Ayan, sabi naman ni Dr. Linglingay Martinez, kilala, I'm so entertained, lovely voice. And Tony Fe de la Cruz of Quezon City. Kumusta po kayo dyan sa Quezon City? Andito na po ang ating huling awitin ngayong gabi. Dahil sabi nga, kung gusto nyo talagang makipaghiwalay na sa maling relasyon na binuo, sa maling panahon, sa maling sitwasyon, maling pagkakataon, ito ang inyong sasabihin at ito ang ating kakantahin sa mga nagkakamali at dumating na pagmamahal sa maling panahon. Ayun. Miss Modona de Guzman, who is watching with us, hello. Magandang gabi po. This is now our last song for the night, ladies and gentlemen. Once again, Dr. Linglingay Martinez, kilala ka laramo, hello. This has got to be the saddest day of my life. Sasabihin ko ito pag meron ako itinatago. I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to
see you no more, and the ties that you have. We've been meeting here every day, and since this is our last day together, I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, please don't look back. I want to remember you just like this. Masaya ka, but let's just kiss and say goodbye. I had to meet you here today. There's just so many things to say. Please don't stop me till I'm through. This is something I hate to do. Ayaw ko pero gagawin natin ito. We've been meeting here so long. I guess we've done all was wrong. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Many years have passed us by. I'm gonna miss you, I can't lie. I've got ties and so do you. I just think this is the best thing to do. It's gonna hurt me, I can't lie. Maybe you'll meet another guy. Understand me, won't you try? Let's just kiss and say goodbye. Hello to Miss Queen, may panagdakigan. I'm gonna miss you, I can't lie. Understand me, won't you try? It's gonna hurt me, I can't lie. Take my handkerchief, wipe your eyes. Maybe you'll find another guy. Let's kiss and say goodbye, bye bye, pretty baby. Ooh, don't you cry. Understand me, won't you try? Let's just kiss and say goodbye. Siyempre, kung makikipaghiwalay ka na, sasabihin mong, this is wrong. Sasabihin mong, mali. Mahal kita, pero mali ito. So, this is the best thing to do. We have to part ways. Siyempre, masasaktan ang isa't isa sa inyo. So, somebody will cry or both of you will cry. But, sabi ma, ito ang desisyon ko. We have to part ways because this is the right thing to do. Ayan. Let's kiss and say goodbye. Yun. Pag tumalikod ka, huwag ka nang lumingon pa. At aalis ka na nasa puso at isipan mo na minahal kita ng totoo. Pero dumating yan sa maling pagkakataon at maling panahon, maling sitwasyon. So, we have to kiss for the last time and let's say goodbye. This is the best thing to do. Kesa naman sa marami pa ang madadamay. Lalayo pa ito, sasaktan pa natin lalo ang isa't isa sa atin.
Miss Lolita Milan Bangkod and Maris Ines, magandang gabi po sa inyo. Del Domingo, yan, magandang gabi po sa inyo. Sabi ni Ma'am Modora de Guzman, sabi niya, agree with your ideas, my darling. Stay safe always. Alright. Dahil nga sa mali daw yung ating relasyon. So, let's kiss and say goodbye. At katulad ng sinasabi ko palagi, pagkatapos nating maghiwalay, pagkatapos nating dumiretso sa ating buhay, magdasal na lang tayo. Dahil sabi nga, nakatingin ako sa iyo palagi. Ang puso ko ay nakatingin sa iyo. Eileen Hero from Roma, Italia. When times get rough, shall fall apart. Taas naman. Sometimes you feel that you can't go on. Bakit ba? Nakumanta pa ako ng isa. Diyos ko, Day. Di ba sabi ko tapos na? Hello to Miss Eileen ng Roma, Italia. We've been here for 1 hour already. So, katulad ng sinasabi ko palagi, stay safe, ladies and gentlemen. Wear your face mask, ang ating face shield dyan sa Philippines. At ako, yung mga hindi pa nagpapavaksin dyan, ako may vaccine ako sa September 7 and second dose sa 28. So, yung aking pagbabakasyon sa Pilipinas ay medyo maantala ng kaunti. Ayan. Miss Eileen from Roma, Italia. Miss Caroline Saguritan, magandang gabi sa ating lahat ng Karanistas. Yan. Good night, ladies and gentlemen. I love you all. Sabihin nyo na sa inyong mga minamahal na mahal nyo sila. At yung mga pinagsasabi ko, hindi, tama naman sa tingin ko. Di ba? Kung mali, huwag niyong takpan ng isa pang pagkamali. Ayan. I love you all and good night to all. Good night, everyone. At maraming salamat sa inyong mga heart. At least napadalhan nyo ako ng maraming heart. O, padala naman kayo dyan ng maraming heart. Ayan, heart na napakarami. Para may makita naman ako na pula sa aking screen. Thank you so much for watching Miss Milagros Semana. Nimbag tayo nga rabi tayo amin. Special to Ma'am Emmy, sabi niya. Miss Milagros Semana, good night. Miss Cathy Chua, good night. Miss Eileen, good night to Miss Caroline Seguritan. Good night na rin po kay Miss Eileen. Good night from Lolita, Miss Lolita Milan Bangkod. Ma'am Marilyn Agrakel Night, Maris Ines. Maraming salamat. Del Domingo. Eleanor Versosa, Modora de Guzman, Queen May Panagdakigan. Thank you so much to Ma'am Catherine R. Ochevo, to Ma'am Cathy Chua, Miss Marilyn Agrakel na thank you, maraming salamat po dyan sa Canada. Dr. Linglingay Martinez Kilala, mana ko Catherine R. Ochevo once again, maraming salamat po, maraming salamat at nandyan ka palagi. And to Mr. Tony Fe de la Cruz, maraming salamat po. And Eleanor Versosa once more. Colonel Cesar Molina, maraming salamat. Desi Arizabal of Bayview, Claveria, Cagayan. Victor Aguda, Hazel Sang, thank you so much. Ayan, maraming salamat din kay Cheryl Ann Agbayani. Thank you so much kay Miss Excelsa Agbayani Johnson. Janice Agundong of Canada, thank you so much. Maraming salamat sa lahat ng mga Karanistas na nakisama sa akin ngayong gabi. At Accountant Florita Kime, maraming salamat po Colonel Cesar Molina. Thank you so much Almar Alcantara. Thank you so much sa lahat-lahat. Lily Tumaneng at Henry Ladia Alegre. Thank you so much Miss Ellie Aguilar. At marami pa pong iba. Maraming salamat po. I love you all and be safe always. Bawal po magkasakit. I love you.